What's up mga ka-human and people? So ngayon, alam nyo naman ngayon na Biyernes Santo. Biyernes Santo mga men. So kailangan natin i-relax ang utak, simba-simba, hingi ng patawad sa itaas. Alam nyo na, maraming kasalanan. Humingi kayo ng tawad sa itaas mga men. Huwag puro kayo, sige, alis kami, pupunta kami ng simbahan. Sami kami sa prosesyon. Kasama ko ang dalawa kong pinsan. Di kita, pero let's go! So, magmumotor lang kami, man. Magmumotor lang kami mga ka-human and people. Kasama kasi GSR, GSR na. Hold up. Yeah. So, cameraman, magpakita ka. So, nasabi ko na kanina, ipupuntahan kami, magsisimba. And kalmado lang dapat ngayon kasi Holy Week ngayon. Holy Week. Let's go. Yes, yeah. Puting damit, lahat inulit. Matay ipunit. Matay ipunit. Omar B. Let's go. Kalbot na katindog na kaanong kain. So what's up mga ka-human and people? So yun na kami dito sa simbahan mga men. Nasa simbahan na kami. And kaya ba ang kondo akong pinsa na tanga-tanga. Lalo na sa Diyan kami simbahan mga men, ulit ha, simbahan kami. Tapos yung mga santo duman, nariyan naman mga santo at siyang papailin ko sa indo. And let's go. So kung mailin indo guys, tigyo, kaya mo kanina. Kung mailin indo, panis, ano pa nasusunod ang camera to. Let's go. Bot. Yeah. Banal yan. Pamigli bago magposisyon, mamigli kita. Mamunto sa imong aki. Tanganing huli kini. Sayang, pandemic kaya no. Sa trabaho kay sa muyang mga kaluya. Dati araw ko ni kada ako ng santo no. Karambak na mga santo, unya mana. Asin nagdarasamo sa tunay na pagbabago, ginahinahagad ni huli ni Kristo sa mga kagalangan. Ay, pa may santo pa. Mga tugang sa tuyang sundan sa Jesus sa iyang kagadalan. Tanganin kita magkaiba sa iyong pagbangon. Sumahay pa kami sa prosesyon mga men. Elebot sinda dawa, pandemic, pero social distancing. Diyan lang sa mga sasakyan, truck, and tunay na pagpadangat sa itaas. Let's go! Diyan na, ako masabi. Okay na? So what's up? Nakikita nyo naman ang kaganapan. Yes sir. Ha?
So what's up guys? Tapos na ang prosesyon. Sayaw na sa simbahan. Mamingay kita sa taong kabarangan, tunian, salamat po ito sa inyong boss. Sa aga po, alas 6 po ang situliyang Biblia. Agad burak. Thank you. So what's up mga kayunan people? So tapos na ang prosesyon. So yung ano yan. Hindi ko natin natapos ang vlog. Hindi mo paglingaw mag-subscribe mga men. Peace out. Salamat sa support.